Yo, what up sa inyo lahat? WB mula at yun tayo mula dito sa ating video reaction o sa ating news reaction na kung saan nandito tayo sa sulidong kaalaman. Subscribe kayo dyan mga kabalits. At ito na nga mga kabalits, ano ang pinag-usapan ng US at China tungkol sa South China Sea at West Philippines. At yun, paalala lamang, ito ay at reaction video lamang. Ano mang sumasala dito, bahagi lamang na ato reaction video. Bahala na kayo kung maninwala kayo o hindi. At yun, play na natin. pagkikita ng Vice Chairman ng CPC Central Military Commission at ng US National Security Advisor, mm -hmm. nagpapahiwatig umano sa pagnanais ng China na makipagmabutihan na sa Amerika. Ano-ano mm -hmm. nga ba ang napag-usapan nila at bakit nga ba nagkaroon ng malaking pagbabago? Sa kung papaano tumanggap ng matataas na opisyal mula sa US mm -hmm. ang general ng mga Chino, kung mapapansin kasi natin kadalasan kapag mataas na opisyal ng sandatahan ng China ang humaharap sa matataas na opisyal ng Estados Unidos ay kadalasang seryoso at matikas ang postura ng mga ito. Subalit sa pagkakataong ito, ang kanilang general ay tila nakainom lang at nagpakita ng ngiting aso. Pero ano nga ba ang nasa likod ng nakakaintrigang ngiti na ito? Dito nga mga kabalits natin, no, na itong mga checkwang to, no, pagdating nga sa mga usapin o no, pag-uusap, eh, tila nga ba eh, talagang baliko sa kanilang mga isinasaad. O nais nga nilang uh, ibuladas dito, tila nga ba mga pambubola. Tila nga ba panlililok lamang ng kautakan no, nitong mga tsekwang to. Ang nais na talagang uh, itugon nito no, na talagang hindi mo pagkakatiwalaan ng ano't ano pa mga mga sasabihin dahil nga itong mga tsekwang to eh, na talagang e eh, doble karang kausap no, na ngayon subalit nga sa mga lilipas na mga araw eh, tila nga ba nag-iiba yung kanilang mga nagiging pananaw o nagiging pahayag ukol nga ano, sa mga napag-uusapan. Lalong-lalo na nga ano, pagdating nga sa talagang uh, usaping pang teritoryo, eh, itong mga checkwang to eh, talagang uh, buktot ka usap. No? At hindi mo nga pwede nga uh, paniwalaan yung mga pinagsasabi o mga pinapangako nito. No? At yun, tuloy pa natin. Minamaliit na nga lang kaya nila ang mga Amerikano o isa lamang itong estratehiya upang iparamdam sa U.S na mas bukas sila ngayon sa pakikipagkaibigan sa kanila. Ayon kay Katsuhi Nakazawa, isang senior staff at editorial writer sa Nikkei Asia mula sa Tokyo na dati ring correspondent at bureau chief sa China na tumanggap pa ng Von Weda, International Journalist Prize noong 2014, ay pangkaraniwan na umano sa mga miyembro ng People's Liberation Army ng China ang pagbibigay ng impresyon na palaging seryoso o nakasimangot kapag nagpapakita sa publiko dahil sa kanilang matinding katapatan sa Communist Party. Gayun pa man si General Xiang Yu Xiaomano ay naiiba ng magpakita ito sa US National Security Advisor na si Jake Sullivan noong August 29 sa Beijing. Kung saan dito nga ang mataas na opisyal ng militar ng China ay abot tainga umano ang iti sa harap ng mga kamera mula sa domestic at foreign media outlets pagkatapos ng kanilang handshake sa simula ng kanilang pag-uusap. Samantala ang US National Security Advisor naman na si Jake Sullivan ay nananatiling seryoso at hindi ngumiti mula sa pakikipagkamay hanggang matapos ang kanilang buong pag-uusap. Ang tatlong araw na pagbisita ni Sullivan sa China na nagsimula noong nakaraang August 27 ay naglalaman ng mga pag-uusap sa mga matataas na opisyal ng China kasama na si Xi Jinping at ang pangunahing diplomat nito na si Wang Yi. Kain pa man ang pag-uusap nila ni Xiang ang maituturing umanong pinakamahalaga dahil ito ang unang pagkakataon sa loob ng walong taon na may ganitong uri ng pag-uusap sa pagitan ng isang mataas na opisyal ng militar ng China at isang National Security Advisor ng Amerika dahil ang kapasidad ng isang CMC Chairman bagamat si Xi Jinping ang Commander-in-Chief ng Chinese Military kung sisiklab man ang isang digmaan ay si siyang naman ang direktang maguutos sa militar bilang general na nangangasiwa sa mga tropang militar nito para sa kalupaan kung kaya't may malaking papel si siyang sa mga pagpaplano sakaling hahantong sa labanan ng China laban sa mga Amerikano at dahil nga sa masumiinit na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay tila natatakot na ang China na silang humantong sa isang ganap na gyera, mm -hmm. kung kaya't sa kabila ng karaniwang imahe ng mataas na opisyal ng sandatahan ng China, na karaniwang nagpapakita ng tikas at seryosong postura, mm -hmm. ngayon ay pangisingisi na lang ang mga ito upang ipadama nila na sila ay napaka-friendly na. Pagdating sa mga Amerikano, sa katunayan nito lamang September 3, ay nagbigay-pugay pa ang China sa mga miyembro ng aircrew ng American Flying Tiger, sa isang seremonya bilang paggunita sa pagtatapos ng World War II kung saan ay ang US ang pinakamalakas na bansa noon mm -hmm. ang tumulong sa China sa pananakop ng mga Hapon. Subalit ngayon ang pangarap ng China ay tila sila na ang magsisilbing Hapon sa makabagong panahon mm -hmm. dahil sa kanilang pagnanais na makontrol ang Asya laban sa Amerika. Gayunpaman dahil nga alam ng China na hindi pa nila kaya ang US sa panahong ito ay ginagawa nila ang lahat upang pigilan ang pakikialam ng US sa unti-unti nilang pagpapalawak ng puwersa at impluensya. Kaya't ipinararamdam nila ngayon sa US na wala silang problema sa Amerika habang ipinagpapatuloy nila ang panghahara sa iba upang tuluyang makapagpalawak ng puwersa. Gayunpaman ay tila hindi umubra kay Jake Sullivan ang iting aso strategy nila dahil sa kabila ng palakaibigang pagtanggap nito sa US National Security Advisor ay nanatili lamang itong seryoso sa pakikipag-usap nito sa mga matataas na opisyal ng Komunistang Partido at iyan ay dahil malinaw ang pakay ng US sa mga Chino at iyan ay ang pigilan ng paglawak ng pwersa nito dahil alam nilang magiging banta sila kalaunan laban sa mga Amerikano. Bukod pa riyan ay si Jake Sullivan rin mismo ang isa sa mga nagpapayo sa Pangulo ng US na samahan na sa resupply mission ng Pilipinas laban sa agresyon ng China kaya't hindi uubra kay Jake Sullivan ang paggamit ng China ng taktika ng isang kaibigan. Ayon sa pahayag ng White House ay itinaas ng National Security Advisor ang mga isyo tulad ng katatagan sa Taiwan Strait, pangako ng US sa kalayaan sa paglalayag sa South China Sea Suporta ng China para sa baseng pang-industrial na depensa ng Russia at patuloy na pagsisikap na maabot ang isang kasunduan sa tigil putukan sa Gaza. At dito nga ay mapapansin natin na ang isyo lamang patungkol sa freedom of navigation sa South China Sea kabilang na ang West Philippine Sea mm -hmm. ang inihahighlight ng National Security Advisor ayon sa White House at gaya nga ng sinabi ko noon sa nakaraan nating video Bago pa man bumisita si Jake Sullivan sa China, ay maaaring walang maging bala si Jake Sullivan sa usaping ito matapos na tanggihan ng AFP ang tulong na iniaalok sa atin ng mga Amerikano dahil kung i-highlight pa ni Jake Sullivan ang pangaharas nito sa Pilipinas sa kabila ng pagtanggi ng Pilipinas sa tulong na iniaalok ng US ay magmimistulang pakialamero lamang ang US sa usaping ito. Kung kaya't ang freedom of navigation na lamang ang ini-highlight ng National Security Advisor patungkol sa South China Sea na kinabibilangan ng West Philippine Sea sa usaping ito. Sa madaling salita ay ang freedom of navigation na lamang sa ngayon ang pinangahawakan ng US upang pigilan ang ginagawang agresyon ng China dahil ang pagiging agresibo nito ay nagbibigay ng pagkabahala sa mundo dahil posibleng madamay sa gulo ang mga kalakal na dumaraan dito. Pero dahil nga tila wala namang plano ang Pilipinas na manindigan laban sa China, ay malinaw na magagawa ng China na ibigay ang freedom of navigation para sa Amerika habang tayo ay patuloy na hinaharas at tinaalisan ang karapatan sa ating mga isla. Ayon sa ilang netizens ay nagpapaawa lamang daw ang Pilipinas para maaprubahan ang pondo nito gayon pa kung mauubos na ang ating mga barko dahil sa pambabangga ng mga Chino at tuluyan na tayong mawala ng presensya sa mga natitira pa nating isla at bahura sa rehiyong ito, ay ano pa nga kaya ang magagawa ng ilalabas na pondo? Lalo pa at ang procurement ng mga bagong sandata para sa Pilipinas ay naabot ng isa hanggang limang taon o higit pa. Samantala sa China sa isang taon lang ay nakapagpuproduce sila ng kahit anong sandata kaya habang lumalakas tayo ay mas lumalakas din ang China. Kaya't hindi lamang sa pondo ibinabase ang diskarte sa pagtatanggol ng ating teritoryo. Dahil mas importante na sa bawat sitwasyon ay mayroon tayo palaging plano, gaya sa panahong ito. na iniaalok na ng US sa Pilipinas ang pagsama ng kanilang barko na magsisilbisan ng kapupunan ng ating kakulangan laban sa mga Chino at ano't ano man ang kalabasan ng pagsama ng US sa resupply mission ng bansa ay tiyak na napakadaling paghandaan kaysa umasa sa wala at sa planong tila ay walang patutunguhan. At yan nga mga kabalits natin, mga ilang uh, mga patungkol, mga pahayag at mga pagtugon dyan. Na kung sana ito nga, yung uh, talagang nagiging hakpa nga ng US no, para sa ating bansa. At yung mga ilang nga uh, nagiging nga, uh, tila nga bagalaw ng mga checkwang to. Kamu um, ano uh, talagang nagiging usapin no. Patungkol nga dito sa mga karagatan at yung mga nais na saklawan o no, sakupin ng mga checkwang to no? na kung saan sa mga pag-uusap at talagang nga pag din ng mga Chekwang to na pag-ilag. O dyan nga sa pakikipag-usap umano sa US ang isa sa nagiging hakbangin o galaw nito. Na dito eh parang nais ng na mga Chekwang to na talagang nga kampihan sila nitong US. Subalit so nga ipatuloy at patuloy pa rin yung ating paninindigan na talagang patuloy at patuloy pa rin yung galaw at takbang nito nga US upang nga tugunan. Itong mga binabalak at plano ng mga Chekwang to no na itong mga Chekwang to ay eh nagbabait-baitan at talaga nga nagmumukang nga maamong tupa kapag itong US ang kumikilos o gumagalaw sa bahagi ng mga teritoryo nga sinang isinangkunin o no, tuluyang nga mapasakamay nga ngano na itong mga checkwang to ang tila nga ba'y patuloy ang pag-ilag at pag-iwas no, sa US kapag usaping teritoryo na ang nagiging nga, talakayan dito. Itong mga checkwang to dito nga ay eh, patuloy lamang yung pakikipag ah, Pakitang tao nito no lalong-lalo na dito nga no, sa US na itong US naman ay eh, talagang di rin nagpapagulang sa mga hakbang o galaw ng mga checkwang to na patuloy at patuloy na nakamanman at nakamatsyag nga ito no, sa bawat galaw hakbang nito. No. Kaya siya namang itong mga checkwang to eh, patuloy din sa pagnanais na tila nga ba eh, magkaroon din ng uh, talagang ugnayan o no, talagang magandang uh, pakisamahan dito nga sa US. No. Pang uh, tuluyang uh, may sagawa o talaga nga may ng mga checkwang to eh, yung plano hakbang nila no, sa teritoryong nais nilang makuha o nga No. Kaya naman yung ating bansa ay patuloy at patuloy din sa paninindigan at talagang handang salingin at hindi nga rin no, mautakan ng mga dipungal at dipunggol ng mga checkwang to. Dahil itong mga checkwang to ay talagang napakahirap pa usap po talagang uh, hindi mo no pagkakatiwalaan yung mga sinasabi at talagang mga binubulalas nito nga uh, mga pagpapahayag lalong lalo na pagdating nga sa teritoryo. Dahil itong mga checkwang to ay sobrang gulang at talagang hindi mo no mauutakan. At talagang itong mga tsekwang to ay eh, talagang sobrang gulang pagdating nga sa mga ganyang usapin no talagang nagiging hakbangin no pagdating sa mga teritoryo. O talagang may kapakinabangan nga dito sa mga tsekwang to eh patuloy at patuloy nila nga gagawan ng paraan diskarte at talagang hakbang upang nga uh, mapasakamay nila at talagang makuha nila at mabuslungan nila yung uh, nais nila nga bakuha makuha sa ating uh, teritoryo o sa parte ng ating soberanya. Kaya ganoon na lamang din, yung galaw at takbang ng ating bansa, katuwang itong US, upang hindi nga magtagumpay o maisagawa yung mga plano at balak ng mga dipungan na dipunggol, ng mga Chekwang Tono. At kayo, kayo na lang bahala magkomento sa iba ba na nais nyo ikomento patungkol dyan. At yun siyempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy niyo pagsubaybay at patuloy niyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre lang kapasalamat tayo dito sa sulidong kaalaman. Subscribe ka dyan mga kabalits. At syempre, mga kabalits, ito mo lang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita mga kabalits.